Boy P in the house, yo. Morning! Morning. Ayun na, dyan si Watod, oh. Kami-kami lang. At may paparking daw na bagyo. Oo. Sasalubungin namin yung bagyo. Let's go. Tara na, let's journey together. Join us on TV. Feel the wonder in the land where heartbeats echo on Mother Earth. A vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls, nature's embrace. Let the adventure enthrall. Sabay ang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step our spirits free, here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream. Let go of grief, let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So tired and now let's sail the seas, through green valleys dancing with the breeze. Join out in TV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the call, let's embrace the light. Together in nature, our future shines bright. Mapupuno na yung swimming pool natin, boss. Ayun, oh. Pwede na maglagay ng tilapia. At saka ito. Boy P in the house, yo. Morning! Morning. Ayun na, dyan si Watod, oh. Kami-kami lang. At may paparking daw na bagyo. Oo. Sasalubungin namin yung bagyo. Baha na daw bro sa baba. Tumataas na yung tubig. Pero kapag ko naman po, sana lang wag magsabay na magpakawala yung dam. Pag dito naman po kayo dadaan, sumentado naman po lahat yan. Wala pong problema. Pwede kami tumagos pa Sambales? Hindi talaga siya titigil. Gagawa ng paraan, nadulas ka. Gagawa talaga siya ng paraan, guys. Oo. Basta may ialis niya lang sa Watod. Naulan na, sobrang umuulan. Ang lakas ng ulan ngayon. Hindi siya tumitigil, wala siyang tigil eh, oh. Ano? Muntik ka na madulas? Pangit na. Kumanta ka na lang, ka na sumayaw. Alam kong challenge itong gagawin natin pero idaan na lang natin sa katuwaan. Mamaligirig sa makadirig, sa makadirig, mamaligirig sa makadirig. Kaya ano lang dito sa kulit eh, oh.
Nakakain kaya to? Tama lang. Oh, sakto lang po. Kaya yan. Hilahin na si Watod. Hop! Yun! Yun! Sige pa, sige pa! Grabe yung isang pa ako. Yan! Yan! Oh, go, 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 go! Go, Watod! Go, Watod! Up, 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 up! Okay. Ay. Okay, go, go! Go, go! Tumatalsik! Man! Paano yung paandar pa daw papunta doon? Another. Ang kulit ng dalawang sasakyan. Parang The Dumb and the Dumber. Sa baba talaga! Nahila si Watod. Hilang-hila si Watod eh. Nako, saan punta natin guys? Hinihila si Watod. Ah. Okay na eh. So ganito ang tamang paggamit ng Suzuki Everwago na 4x2. Yan, ganyan. Ay grabe, napakadumi ba? Grabe oh. Eto, tamang paggamit. Ganito ang tamang paggamit. No. Last na to. Last na. Uy, tumatalsik. Ay, salamat. Pambihira. Victorianas Hillview Campsite. Grabe. Makihugas lang tayo ng paa dito. Kuya Aldin, maraming salamat. Talaga napasubo tayo. Talagang gugyutan kami dalawa. Pero maraming salamat sa napakalupit na and unforgettable experience natin dalawa. Nalaglag pa sa butas. Binili na ako, baka mahulog sa butas. Dinaan ko sa butas. Mahal, hindi ko siya tatawagin Kuya Aldin. Oh. Tatay Aldin kasi Pwede. Yung tatay niya, kapanganak ko pala eh. Ayaw nga pala. Aldin. Kaya parang hindi pag ko Kuya makakalimutan. Aldin parang Oh, Tatay Aldin. si Tatay Aldin. Miss Hindi niya. kita makakalimutan talaga Kuya. Kaya maraming salamat ha. Salamat Tatay Aldin. At saka huwag niyong kakalimutan bisitahin ang Victorianas Hillview Campsite. Dito sa Bani, Pangasinan. Parang naira lang. At syempre may channel din si Tatay Aldin. Aldin TV. Ito siya. Kuya, maraming salamat po. Grabe experience. Ligo ka na. Iyo. Maraming salamat. Ay, salamat Sa pag-provide ng mga pagkain din namin, kasi sinamahan niya kami ng 2 nights. 2 nights doon na doon din siya nag-camp kasama tayo para bantayan tayo. Ayan. Maraming salamat. Salamat po. Isang malaking karangalan na dinalaw niyo. Kami rin po. Second time na namin nakita. See you sa third time. Right time. Babalik kami, Tatay Aldin. Sa many times. So many times. So, unlimited. Unlimited. Okay, tuloy na tayo sa ating destination. Off to Zambales. Bye-bye, Kuya. Bye-bye. Salamat po. Ingat tayo. Opo.